Okay na po. So, good afternoon po. Ako po si Engineer Pauline C. and I am a licensed chemical engineer and a product specialist po for Top LC. So, ang diet ngayon po ay ako po magpe-present po ng CoreQ10 Plus, which is a revolutionary product po by Gfoxx. So, ito po ay nag-prevent po ng cardiovascular diseases. So, paano po yun? So, actually po, everyday, ang Pilipino po ay mahilig po kumain ng mga oily, mamantika, or fatty na food. So minsan po, hindi po natin naiiwasan ang pagkain po ng ganitong klaseng pagkain. Kasi mahilig naman po tayo talaga sa mga pagkain tulad ng sisig, lempo, ganun po. So ang nangyayari po, kung hindi po tayo daily nag-exercise at kung hindi po tayo daily nagpa-practice po ng good healthy diet, ang nangyayari po ay ito po naiipon sa blood vessels natin. Kaya po nagkakaroon po ng paninikip po ng dibdib or yung stroke or yung heart attack at pwede din po ito mag-cause ng heart attack. So ang good news po is that meron po tayong product na CoreQ10 Plus. So let's find out po kung paano po ito nakakatulong para ma-prevent po ang cardiovascular diseases. So alam niyo po ba na ang cardiovascular disease po ay number 1 po sa diseases na leading to death in the Philippines. So ito po ay tinatawag actually na silent killer dahil hindi po natin nararamdaman kung kailan po tayo nagkakaroon ng heart attack or magkakaroon po ng stroke. So ang scary pa po dito is that from 80,000 people from 20 years ago, tumaas na po ito sa 170,000 people na suffer po sa cardiovascular diseases in the Philippines. So, ito po ay, kaya po din po ito dumami is because yung mga bata po, kahit po yung mga younger generation, ay naaapektuhan na rin po ng cardiovascular diseases. At itong risk po ay tumataas po mas lalo na po pag isa po sa pamilya natin ay suffer po sa cardiovascular disease. So paano po ito nangyayari? Ang cardiovascular disease po kasi ay hindi po bigla ang sakit. Ito po ay unti-unti po until po magkaroon ng magka-cause po ng death. So makikita po natin dito sa infographic na to na ang unti-unti na pagsara po ng ating blood vessels. So ito po ang tinatawag nating atherosclerosis. So ito po ay yung pamumuo po ng fat, cholesterol at calcium deposits po sa dugo natin, sa blood vessels po natin. So at first po, sa simula pa lang po, pag 20% pa lang po ang occlusion or yung pagsasara po ng ating blood vessels, ito po ay nakaka-cause po ng madali ang pagbilis po ng pagpagod po natin. So nagkakaroon po tayo ng fatigue. At 40% po mafe-feel po natin na sumasakit po yung mas mabilis po ang pananakit po ng ating muscles at ng ating joints. Yung next naman po at 60% po mararamdaman na po natin na mabilis pong lumambig ang kamay natin at ang mga paa po natin kasi ito po ang farthest points from the heart. At 80% naman po mararamdaman na natin yung hypertension or yung pagtaas po ng ating blood pressure. And if na-complete na po ang pagsara po ng ating blood vessels, doon na po ang nangyayari ang heart attack, stroke at paralysis. Or it can also cause death. So yun po. So yung causes po ng cardiovascular diseases, as I've mentioned po before, is high cholesterol, high blood sugar, high blood pressure, at high homocysteine. Ang homocysteine po kasi, sure po ako na familiar po kayo dun sa first three. Ito po, lahat po ay nakukuha po sa mamantikang pagkain at matatamis po na pagkain. Ang high homocysteine naman po, makukuha naman po natin sa meat products or yung red meat po. So ito pong pag tumaas po ang levels natin na to, ito po ay nakakapag-cause ng cardiovascular diseases through vascular aging or yung pag-loosen up po ng ating blood vessels, yung atherosclerosis or yung pagmumuo po ng fat deposits sa ating blood vessels, hypertension or high blood pressure, and it can also cause sudden death because nako-cover na po yung ating blood vessels at hindi na po nagsisirculate ng maayos ang dugo natin. So para po ma-eliminate yung risk ng cardiovascular diseases, kailangan po natin ma-eliminate tong 4 high properties po ng ating blood. So ang good news po, ang CoreQ10 Plus po ay nagko-contain ng 6-in-1 ingredients na nakakapag-prevent po ng cardiovascular diseases. So ito po yung benefits ng ating produkto. So yung first ingredient po ay yung Coenzyme Q10. Ang Coenzyme Q10 po ay naturally present po or nasa katawan po natin naturally. Kaso ito po ay nagde-decrease or kumukonti habang tumatanda tayo at hindi na po nagagawa ng katawan natin to. So
para po ma-supplement po yung diet, ay kailangan po natin i-supplement yung diet natin ng CoQ10 para po maiwasan po natin yung pag-aging po ng ating katawan. So yung coenzyme po, coenzyme Q10, tinatawag po siyang coenzyme kasi ito po ay kailangan para mag-function properly yung enzymes na nasa katawan natin. Aside from that po, ito po ay isang antioxidant. Therefore, pinaprevent niya po yung damage from pollution, UV rays, or yung damage po from free radicals. So, maliban po doon, since antioxidant nga po siya, nagpe-prevent po siya ng aging. Therefore, hindi po niya, nagta-tighten po yung muscles natin sa heart para po ma-increase po yung blood circulation natin sa katawan. Yung next ingredient naman po ay yung natto. So, yung natto po, yung iba po sa inyo ay familiar na po dito dahil ito po ay isang sikat na Japanese health product or food product. So, yung natto po ay, alam niyo po ba na ang Japanese po ay isa sa mga may pinakamahaba na lifespan sa buong mundo. So, ito po ay ina-attribute po nila sa pagkain po nila ng natto. So, yung natto po kasi ay isang klaseng pagkain na fermented soybean. So, ito po ay malagkit. So, kaya dahil malagkit nga po siya, hindi po siya madaling na-absorb po ng katawan natin pag onti-onti lang po ini-intake natin. So ang ginawa po for this product po, for Gfoxx Core Q10 Plus, meron po kaming ginamit na special technology para i-coat po yung natto kinase or yung enzyme na kinocontain po ng natto para po mas madali ang pagpasok nito sa katawan natin. Tapos, ang special po sa natto ay meron po siyang high fibrin unit. Ang fibrin unit po kasi, ito po yung tinatawag nating kakayahan po ng isang produkto para po dissolve or makasira po ng pagharang po sa ating blood vessels. So, ang special po sa natto ay mataas po yung units, ang fibrin unit niya po. Therefore, more effective po siya sa pagtanggal po ng sa mga harang po sa ating blood vessels. Ito rin po ay sourced from non-GMO soybeans. So, ibig sabihin po nito ay free from pesticides and also organic po siya. So, ito po, meron po tayong dokumento for that. So, ito po ay ang infographic po na to, makikita po natin na effective po talaga ang natto para po sa pag-dissolve po ng clots sa ating blood vessels. Ang thrombus po kasi ay isang pamumuo po from fibrin units. So, para po matanggal po to, ginamit po yung natto or yung natto kinase sa natto para po ma-dissolve po yung thrombus. Therefore, makikita po natin sa huling picture na na-dissolve nga po talaga ang thrombus or yung puting part po or yung pagharang po sa ating blood vessels. So ito po ay proven through medical journals. So makikita po natin dito ang listahan po ng medical journals from other countries na gumamit po ng animal at human experiments para po mapatunayan na ang natto ay effective po in preventing cardiovascular diseases. So yung next ingredient naman po natin are yung Ginkgo biloba. So yung Ginkgo biloba po ay isang healthy product po na nagko-contain po ng polyphenols. Ang polyphenols po ay rich in antioxidants, may antioxidant effects. So ito po ay nakapag-prevent po ng pamumuo po sa ating blood vessels para po makapagdaloy po ang ating dugo ng properly po sa ating blood vessels. So aside from that po, it promotes vasodilation. Ang ibig sabihin po nito ay pinaprevent niya po yung pananara po yung pagsara po ng ating blood vessels para po magkaroon ng proper blood circulation po. Next naman po ay since ito po ay rich in polyphenols, meron din po siyang mataas na antioxidant effect. So, ibig sabihin po nito, pinoprotektahan niya po yung katawan natin from free radical damage. Therefore, magkakaroon po ng mas magiging elastic po ang ating blood vessels at mas ma-increase pa po yung pagdaloy po ng ating dugo. Mas mai-improve pa po. So yung fourth ingredient po ay yung fish oil. So narinig na po natin sa various or madaming advertisement po on the TV na yung DHA po is very good for the heart. So that is very true po. Kasi ang DHA po ay importante po sa ating katawan para po mag-function ng maayos ang ating heart, ang ating brain, eyes, and nervous system. Ang EPA naman po, ito po ay nag-i-increase ng blood fluidity para po hindi po siya naninigas yung ating blood vessels. So, aside from that po, fish oil is actually proven po na nakapagpapababa ng bad cholesterol sa ating dugo.
ang fifth ingredient naman po ay yung B complex, vitamin B complex. So, alam niyo po ba na yung homocysteine na nakukuha po sa pagkain po ng red meat ay nakakapagtaas po ng risk for cardiovascular diseases. So, ito po yung iniiwasan natin. Yung high homocysteine levels po ay nakikita po sa mga taong may mababang B vitamin complex. So, dahil po dito, naisipan po natin magdagdag ng vitamin B complex sa ating Core Q10+. So ito po yung benefits po ng vitamin B complex. So makikita po natin na yung vitamin B complex ay nakapagpababa ng bad cholesterol sa ating katawan. Aside from that po, ini-increase niya po yung metabolism ng fat sa ating katawan. So ibig sabihin po neto na ginagamit po ng katawan dahil po sa vitamin B complex, ginagamit po ng katawan natin ang fats para po magawa neto ay para po ma-form into energy. Yung sixth ingredient naman po ay yung prune extract. So yung prune extract naman po, rich po siya sa cyclic adenosine monophosphate. So ito po ay nakapag-improve po ng contraction and relaxation po of the heart. So ibig sabihin po neto, mas nagiging efficient po ang puso natin sa pag-circulate po ng dugo sa ating katawan. Aside from that po, meron po siyang dietary fiber na nakapag-tulong po sa metabolism ng ating fat sa katawan. So na-discuss na po natin lahat po ng ingredients ng Core Q10+, at nakita naman po natin na very all-around po ang ating produkto sa pag-prevent po ng cardiovascular disease. So makikita naman po natin dito na yung special thing po sa ating Core Q10+ po, na hindi po siya, ang Core Q10+ po kasi ay isang liquid product. So hindi po siya tulad ng tablet at capsule na kailangan pa nating inumin kasama ng tubig at hintayin pa po ma-dissolute or ma-digest po ng ating katawan para lang ma-absorb po ng ating katawan. So aside from that, ito po ay pharmaceutical grade, so sure po tayo na ito po ay safe for consumption. Next naman po ay since ito po ay liquid product, ito po ay pwede po natin to, mas madali po siya na absorb po ng katawan natin dahil pag inom pa lang po, pwede na po siya ma-absorb ng katawan natin through sublingual absorption or yung pag-absorb po ng nutrients sa ating dila. Aside from that, pag nainom na po natin to, na-absorb na rin po ng gastrointestinal system natin or yung intestines natin. So mas compared po sa capsule at tablet, mas mataas po yung absorbability ng liquid form. So yung effects naman po ng Core Q10+ ay makikita po within 1 month. So since ini-increase po ng Core Q10+ po ang proper circulation po ng ating dugo, therefore magkakaroon po ng increase in proper circulation of oxygen sa katawan natin. So ibig sabihin po neto, mas mababagalan na po ang pagpagod ng katawan natin, mas magle-lessen po yung pananakit ng ating katawan, at malle-lessen din po yung blood pressure, cholesterol, fat sa katawan natin. So paano po ginagamit ang Core Q10+? So ito po, 1 bottle each day lang po. So isi-shake po muna natin. Pwede din po siyang palamigin bago inumin. At ayun na po. So very simple lang po siya. Wala na pong ibang kailangan para po sa pag-take po nito. Tapos, ang proper intake po niya is 30 minutes before or 1 hour after meals. Pero ito po ay isang produkto na hindi po pwedeng i-intake po ng mga batang under 15 or ng mga pregnant or lactating women, pati po ng mga pasyenteng nagtitake po ng anticoagulant drugs, dahil ito po ay isang produkto na nagpo-promote po ng blood thinning properties or yung pagpe-prevent po ng pag-clot po ng ating dugo. So, yun po. So, of course, hindi naman po masosolve po ang ating cardiovascular disease kung hindi naman po tayo nagpa-practice po ng good health habits. So kailangan din po natin na mag-practice po ng healthy diet, exercise, food supplements, at kailangan po natin maiwasan ng stress dahil ang stress po ay nakakapag-cause din po ng internal effects tulad ng sakit. So actually, ang Core Q10+ po ay tried and tested na po ng maraming customers. So makikita po natin dito na marami po talagang testimonials. Pag-search nyo pa lang po ng Core Q10+ po sa Facebook, makikita nyo po na marami pong testimonials. So nakakapag-improve po siya ng symptoms of hypertension, yung pagbabara po ng ugat nawawala po,
Then yung kirot po sa dibdib nawawala din po. And makikita po natin na through scientific talaga na pag-testing po ng dugo, makikita po natin na bumaba po talaga ang cholesterol levels at yung bad cholesterol levels sa dugo ng gumamit po ng CoreQ10+. So, ito po yung frequently asked questions po for CoreQ10+. So, what is CoreQ10+ for? So, ito po again ay isang health food supplement na nagpa-prevent po ng cardiovascular diseases. Hindi po ito gamot, pero nakakatulong po siya sa pag-iwas po sa cardiovascular, sa onset or yung risk po ng cardiovascular disease. So ano po lasa nito? Ito po ay dahil nagko-contain po siya ng prune extract na natural po, ibig sabihin po yung lasa niya po ay parang prunes din po. So paano po ito ginagamit? So yung isang vial po, isi-shake lang po natin, tapos bubuksan lang po, iinumin na po. So ito po ay pwedeng palamigin bago inumin. So what is the recommended dosage? Ilan po ang pwede sa isang araw? Isang vial lang po o isang bote lang po sa isang araw. How soon can you see the effects? So, nakita po natin sa kaninang table na within 1 month po, mararamdaman po natin na pagwala po ng ating kirot sa dibdib or yung cardiovascular symptoms. So, ayun po. So, can this be used by pregnant or lactating women? Hindi po. Hindi po namin recommend to dahil ito po ay nagpo-promote ng blood thinning properties or yung prevent po ng clotting ng ating dugo. So, can you take this with other medications? Yes. So, depende po sa ating sakit. Kung hindi naman po malala ang sakit natin tulad po ng colds or yung coughs po, pwede po natin to i-take 2 hours or 2 hours before or 2 hours after po ng ating medication. Kung tayo naman po ay nagsasuffer from worse diseases po, kailangan po natin muna i-consult yung ating doctor prior to taking this food supplement. Can you use this to improve cardiovascular conditions? Kung related naman po ang cardiovascular condition mo po sa high blood pressure, high cholesterol, pwede po. So, yun po. So, prevent cardiovascular diseases and enjoy a wonderful life with CoreQ10+ po. So, yun po.